Father dahil sa dami, sobrang dami ng tao talaga guys. Umuwi po kami sa Huwebes na lang daw. So, mayroon akong trabaho pero magsa-assignment na lang ako. So, paki-support po ninyo ang aking YouTube channel, si May 1711 at ang aming ang team leader po na si Sir Will Lipat at sa aking mga kasamahan sa Team Ruel Lipat po. Maraming salamat po.